Gulay. Ang bitin niya. Nakato ulan. Kumayat niya. Kabataro na lang. May meto, gabukan jay. Nakato na yan oy. Palasan boy. Wala yung pedal. Suportaram lang ang pedal. Hindi naman palasan naman dito ba sa'yo. Payatan nyo. Payatan. Kaya na ito rodantan. Tatagabukat yung ataw. At patarodaan ako dito. Video lang ah. We'll be